malaki rin. Malaki na akin. Hindi kalahating kilo niyan. Hindi kalahating kilo yan. Malaki kil. Malaki kil. Pakita mo sa... Aray po! Aray! Utang ina mo. Bakit? Baba mo na lang kil. Baba mo. Baba mo na lang. Ayan na. Putang ina ka. Papahiya mo pa ako. Nakawala. Hindi mo ako pinapahiya. Ayos ka. Morning mga kaibigan. Dito na naman tayo sa panibagong spot. Kay bayaw pa rin itong palaisdaan na to. Lawak itong palaisdaan na dito. Nanghahanting ulit kami ng bangus. Malalaki yung bangus dito. Ay ko, nahirap po nila langgam dito. Latag na yung mga pamingwit namin. Latag na ni bayaw. Sana makahuli tayo ng maraming bangus para kikilaw ulit namin, tsaka ihaw. Isisigang yung iba. Update ko kayo mamaya kung marami kami mahuli. Watch out! Watch Rorot, watch out! Shout out nga pala kay Marlasco TV, Limstick TV, Rasma TV, Saisun TV, tsaka James Andro o Harrison TV, binago na si Kano TV, tsaka Portisan, tsaka sino pa ba yun? Basta lahat ng may mga TV dyan sa Taiwan, shout out sa inyo lahat. Ano ba yun? Tilapia, bangungot, may nadali na, pwede na yan. Puta, janitor fish ata to. Okay, John. Ay, aruyo. Kapyat. Tapisot. Oh, tignan. Napakadaming isda na ganyan dito. No? Kahit saan. Wala to dito sa Taiwan to ganito eh. Pakulan natin. Wala yung makulit ka rin eh. Aruyo. Papakawalan na lang natin. Yun, wala. Teka yun. Patakin mo yun. Sumabit. Aruyo. Dito na tayo dun eh. War. Aruyo na naman. Ang daming aruyo dito. Ihirap na lang kulang. Aruyo. Pwede na to. Gagataan na lang namin. Kabuhol dito kayo dyan, no? Tilapyang aruyo. Sasangkan din ng pagkasima.
Hindi pa malaking isda ito nakadali. Alam mo, hindi na dadalhin. Mga palag pa. Mga palag pa. Oh, titans. Oh, mga palag. Panis. Panghuli ah. Oh, huli, tatlo na huli ko. Oh. Aruyo lang ang malakas. Tama sasabi. Pag konti lang, hindi na kailangan susubo. Pagka umagat, sabit agad yung ito. Puro na lang tilapia, wala pa yung bangus na inaantay namin. Hindi lang. Antay-antay lang tayo mga kaibigan. Mamaya-maya biyayaan din tayo ng malaking bangus. Mas malaki pa kay Kuya Jun. Bangot. Mga 50 kilos. 3 kilo na lang, malapit sa katotohanan. Dasal makikiusap na lang. Oh, yun o. Okay, sabi ko na dilis nga. Kinanginang yan. Pinsan na naman tilapia. Yan ah. May tilapia, Kuya Jun. Tilapia. Tilapia nga ang puta. Tilapia. Ito ang tunay na tilapia talaga. Hindi na pinsan. Mga ilang kilo yan? Siguro mga 15 kilo. Ayan. Tunay na tilapia to, hindi na arroyo to. Matulis yung ano. Tama ko nakatago yung ano. Yung na yan. Piprito natin. Wala na eh. Wala na yung tagsa 10 kilo mong bangus Kuya Jun eh. Pinaulam mo na ata sa mga ano mo eh. Yun o. Uy! Tumatalon pa. Sasay. Hey! Wala pa lang. Hey! Sasay. Pare-parehas yung sukat Kuya Jun. Parang Pare-parehas. Ayan na Kuya Jun. Ito. Kapitan Dari lang ah. Pare-parehas nga. Gusto mo na sa bowl doon sa taas. Laki no, no? Laki. Sino yun, Kel? Sa'yo? Ang laki. Mo talaga. Lumagastas eh. Lumagastas eh. Malaki? Oo. Kung ano yung galawin niya Kuya Jun. Lumagastas eh. Dapat talaga. Ang lakas yung nagastas eh. Mahal ka ng malakas ah. Gumaan. Wala. Ayan na eh. Wala pa di sana. Lumutang na yung ano mo. Ayan na. Nakipaglaban si Michael. Oh. Ahuli si Michael. Na. Ang tuwa oh. Ang tuwa si Glukoy oh. Ano? Bakit ka nalagastas? Parang nabuhala ang puta. Malaki na rin. Malaki na rin. Hindi kalahating kilo na yan. Hindi kalahating kilo yan. Malaki kil. Malaki kil. Pakita mo sa... Aray po! Aray! Utang ina mo. Bakit? Baba mo na lang kil. Baba mo. Baba mo na lang. Ayan na. Putang ina ka. Kikira mo. Papaya mo pa ako. Nakawala. Hindi mo ako pinapahiya. Ayos ka. Yan, okay na okay. Galing ng pamingit mo Kuya Jun. Ay, mo putang na. Okay, guys. Paki ano na. Okay na. Pakita mo na iki. Nakita ko na yan. At least may ano na. Pang kilaw. Hindi kalahating kilo na may dito.
Sasama pa yan. Bangus ng buhay mo. Nakadali rin. Nakala ko bibiguin ako. Hindi pala. May ihawan pala rito eh. Hapon pala kailangan kayo dun eh. Doble galit ito pag pinapagkama. Ito yung kilala. May kilala ka naman ng mga customer. Wala ata. Ano, gumawa ko ng lahat. Kalahati na dito. Wala. Kasi yung sa ano, laki na ginastos ko. Laki na ginastos ko sa bahay niya. War. Dahil niya, pinakontratan na rin. Puta, may susunod sa utang. Bibigyan mo na rin. Kaya hindi ko sa War na naman. kaya tagal na yun. Laki! Eh, tinuro niyo sa akin saan lugar. Kasi napunta kami sa may Bulacan na, doon sa may, di ba? Punta ka Balagtas na yung explore kami toll gate. Sa tabanda lang yung subdivision doon yung bahay na parang yung sa ano natin yun, di ba? Oo. Iba parang dalawa. Eh, ano laki ng bahay. Hindi yata kasi naka ano. Oo. Hindi yata. Dami na ni. Hindi yata. Wala na natin. Hindi na ko. Yan yun. Oo. Sabi ko sa'yo eh. Yan eh. Oo. Arroyo. Smio Marimar. Kuradang. Oh, di ba? Bangus. Pwede na. Bangot ang putang yun eh. Bangot. Putang na. Pwede na yan. Pakilo na natin yan. Dali mo na. Oo. Uwian na tayo mga kaibigan. Wala na tayong mahuli pa. Gabi na. Ito lang yung nahuli namin. Naka-apat na bangus lang kami. Maliliit yung apat. Yung isa malaki-laki. Ayan. Ayos na rin. May pang-ulam na mamaya. Pwede na to. Babangga kami. Ayan. Kami kumikiting-kiting pa. Kunting mali lang dito. Iklaop kami dito. Ay! Ay! Uy, kinding-kinding. Haring kinding-kinding. Haring kinding. Nahuli namin, nakawala pa. Wala pa yung bangko. Hindi mo sinalitin. Ay, pakuyakuhanin natin yan. Kuya Kinding. Huwag naman ganyan. Alang ganyanan. Huwag kinangina. Matuluyan kayo dyan ha. Puta, tiwa yung cellphone natin dito. Walang vlog na mangyayari. Ay. Sarap mamingwit. Kahit mainit. Ano talaga masarap nagluto sa Quindori?